Hello mga kapsat, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay gawin natin ngayon ay kukuha tayo ng yung tinatawag namin na ararawan. So subukan natin na sundan yung nagkukuliglig doon. Baka sakali may makuha tayo. So tara. So yun mga idol, bali dito po kami kukuha ng ararawan. So yun, bali dumami na po yung yung mga kumukuha ng ararawan. So tingnan natin kung marami tayong mahuli. So ayun. So ayan mga kapsat, ang dami namin kumuha ng ararawan. Daming mga bata. So, pakita ba taralab? So, pakita man. Hindi lang ginalamin ay kakabsat. Hindi adumat.
Pero galamin pa damdama. Master. Ito lang mga kapsat yung nakuha namin. Tabinda ko na. Di ang pangsakit. Sino? Nagala kayo. So ayan mga kapsat, luto na yung rarawan natin. So ipapatikin ko sa mga bata. So ito.
Kaya Marian, kaya mau. Unsa? Oh, ha? Nga Ransel? Hmm. Hmm. Gustong gusto nila yung ano, ararawan.